Traffic yan? Saan papunta? Ganun. Parang trailer. Ay, shout out po. Dito kami sa Bukawi, Bulacan. Ayun, gagalawin na nila yun. Ang alin. Ayun. Trailer, ayun. Yan. Yung mga guys. Higit na lang yung karga noon. Bobo lang mga nagkarga noon. Bobo lang din ang driver noon. Kung naman kakarga mo ng gano'n, papasok mo sa gano'n. Mga pyesa ng Monica. Hello mga idol, bigyan ng shout out sa inyo na. Bukawi, Bulacan. Reblocking, hindi pa matapos-tapos sa reblocking. Mega live shoutout po sa inyo lahat. Gandang umaga. Hello mga guys, mga idol. Tagal mo sa ba? Ano, ayaw mo silin ko dun. Niwala sa. Niwala sa iyo. Ayaw mo niwala. Sabi ko Garilyo. na. Guys, nandito tayo sa Bulacan. At pupunta kami ng Pampanga. Eh, yung bagong daanan. Tagos ng ano. Lex. Han? Lex. Bawal naman truck dun. Hindi, daanan talaga yan. Para hindi na kami pumunta. Yan, bigla shout out. Saan? Wala sila. Wala nga. Hindi na sila pumiyahe. Wala pa daw kasi sila, no? Hello mga guys, shout out po sa inyo lahat. Kumusta? Ayan ang inyong lingkod, Bicolano. Kaya na tayo nakapag-live sa mahabang panahon. Ayan, galing tayo sa sa malayong lugar. Pagkinan sa Kukrada. Ay balik kumukulo ng aking sigura. Nandito kami guys sa sa Lex Expressway. Yung galing kami Malabon, kami na nag-deliver kagabi. Ngayon ay balik naman kami ng Orak. ay hindi po nagpapagalaan. Nandito po sa Lex mga guys, mga idol. Ayan, Lex. Ayan, Miguel shout out 2 million. Ano nangyari dito ba? Tama ba to? Tama to, Nate? Yung ano yan? Ano ba? Basa mo ito? Ba't ganyan? Ano yan? Huwag mo pa ng camera. Ito sa baba. All message, show every message. Ganyan talaga yan. Hindi siya nag-ano, walang message. Eh, wala naman magme-message. Nagkaroon ng ano. Nag-iba na yung ano yan. Tagal ko lang nag-live. Iba na yung ano ng ano. Tagal-tagal na ganyan yan. Iba na yung ano ng ano yan. Pwede mo kasi save private, pwede mo hindi. Parang ano lang yan.
Eh mga guys, bago ko dito sa ano, ganito na. Saan ano? 4 million in the house, really love shout out. Hello po mga guys, mga idol, kumusta po? Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. Eh, okay naman. Message out. Tama ba? Hindi tayo kakadang-kada sa kaliwa. Dali guys, dito tayo. Baliktad ang daan natin ha. Ba't ba kasi ay padaanan pa to? Oh, Hindi mo paano may padadaanan nila eh. Hindi naman diretso. Yan, bigla lang shout out. So, million in the house, bigla lang shout out. Gusto po mga idol? Ano tayo nakapag-live sa aking YouTube channel? Yan lang. Papanood tayo mamaya. Yan, nandito na tayo sa Inlex. Inlex. wala pa eh. Ayan mga guys, nandito na tayo sa Inlex. Inlex, punta tayo ng Pampanga. Shout out po. Hello. Nag-shout po sa inyo lahat. Alam ka lang nila. Ano nangyari sa'yo? Saan ka papunta? Inlex na. Ha? Open yun in the house. Bigyan up, shout out. Hello po mga guys, mga idol. Kailan po tayo na yes. Okay, tayo channel. Kasi busy tayo sa ating trabaho. Salamat guys sa pag-click sa aking live. Thank you po sa inyong mga manoy. Yan, maray na aga. Manoy mga manay. Alam ko ay kayo ay nasa mabuting kalagayan at ingatan ko. Ayan. Bali na tayo sa mga ikas na ina. Ay. Wala tayo. Wala tayo. Ayan, medyo mainit na panahon, di katulad kahapon na malakas ang ulan. Ayan, ang problema lang ay matraffic. Anong nangyayari? Ayan mga idol, matraffic sa Inlex. Ayan. Inlex. Matraffic. Ayan. Ano kaya nangyari? Bakit matraffic sa Inlex? Madaling
daan. Ayan. Mga idol, traffic sign links. Medyo usad ang mga sasakyan. And bigyan na shoutout to Minyo Nidao. Bigyan na shoutout po. Good morning sa lahat. Buhay po kayo na live parang iba. Iba ako. Ayan. Medyo traffic. Ayan po, patamsak po ng aking live. Sagsapak na. Isa lang yan. Kaya nangyari. Ayan, guys, mayroong reblocking sa ating express. Pusad Bagong ang traffic dito sa inlet. Nasa Pawid pa lang tayo. Ngayon ay nasagupan natin ang traffic. Ayan. At meron yatang construction na ginagawa sa kalsada. Ano kaya nangyari sa ating comments? Ay, nagkalat. Ay, na traffic yan. Aga-aga pa. Ayan, traffic talaga. Iba yung Ayan mga idol ay traffic. Medyo usad pagong ang ating second ending. Usad pagong. Hinahanap natin kung nangyari sa ating
Busad Bago. Arif Lucky. Ano nangyari sa ating dalawa? Yan, merong ano yan, ginagawa ang ating expressway. Mali mga nag-iispalto yan. Nag-iispalto na expressway. Ayan. Yung okay nila yung expressway. Hindi naman naka-espaltahan. Hindi naman kasi okay na. Kami po ay magja-Jollibee. Ah, Ayan. Tama. matibay ka kasi ibanggain mo. Ah, Ano ang garayan, guys? dami nakaputi ba ko sa unahan? Ah, Dami nakaputi. Ayun na sa unahan. na. Ayun o. May truck. Ito na. Mga kahit piloto. Ayan, mga ano yan. Ano yung pinag-aaralan yan? Mga ano. Yan. Police Department. Mga pulis ng loob. Balik ka muna din. Pare pwede. Balog. Yung sa loob. Ano pala ang dami? Ito mo na ng potato. Isang libo doon sa ano, tapos 500 sa ano. May bandre, tsaka 1,000. Ah. Ayun mo na. Ha? Pero may load doon dyan. Doon sa market, yung ano doon. May tao doon? Para 7-Eleven. Ah, may 7-Eleven doon? Hindi pa 7-Eleven, parang ito mo lang ano.
Hindi ka bibili? Kain ka. Kain. Makain ka dyan? Ayaw mo Jollibee? Jajali. Yan na lang no. Nung inasal. Yan, bigla shoutout po mga idol. Yan, nandito po tayo sa may Inlex sa Shell. Tayo ay magpapaload muna ng ating RFID dahil tayo ay walang laman ng ating RFID. Yan, bigla shoutout po sa lahat. At salamat po sa pagsilip sa aking live, ang inyong Bicolano vlog. At ngayon lang po tayo nakapag-live. Tayo po ay busy sa ating work. Tayo ay simula po tayo nakapagbakasyon. Wala tayong pahinga mga idol. Yan. Talagang napabayaan natin ang ating channel. At hindi man natin pwedeng unahin yung yung mga ating channel kasi wala po tayo pinagkakakuha na income. Kaya po importante po yung ating trabaho. Ayan po, mega love shoutout Luzon, Visayas at Mindanao. At magandang morning, magandang tanghali sa lahat. At anong araw sa inyo, gabi o umaga o araw sa inyo lahat. Thank you po sa pagsilip sa akin live, ang inyong lingkod Bicolano vlog. At sana po ay lagi po kayong nasa malusog na kalagayan. Ayan. Ang ating hindi ko alam kung paano ko gagawin. Palagay naman dito sa sa live. Ayun. Nigalab shoutout, 2 million in the house. Nigalab shoutout. Salamat po sa pagsilip sa aking live. Thank you po mga idol. Mga guys, salamat po sa inyong pagsilip sa aking munting live. Ngayon lang po nakapag-live mga idol. Ayan. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ngayon ay ano pong gagawin ko din eh. Ayan. Ngayon ay wala man tayong feeling kasi 1 million in the house, mega love shout out. Patamsak po ng aking live. Maraming salamat po mga idol. Iloilo po sa lahat. Ayun ay kain muna kaya tayo. At oras na. Bali ngayon guys, at kakain muna po kami. Kakain muna po kami. Anyway guys, iwanan ko muna kayo. At ito po ay kain muna po. Dito muna kain po kami na sa na po shit. Iwanan ko muna po ang aking live. Thank you po sa lahat.
mga guys. Yan. Kabalik na tayo. Na-download yung RFID. The Bluetooth device is ready to pair. Ay, may galaw shoutout. Hello, hello po sa inyo lahat. Ngayon, ang problema ko dito sa ano ito. Ano ba nangyari din eh? You know. Bigyan lang shoutout po sa 1 million. Hello, hello po. Eh, inaano ko to kung anong gagawin din eh. Gagawin din eh. Ano ba nangyari dito sa hello po guys, magandang shout out. Hindi ko makuha ang ano nito, ang patama nito. Mega love shout out to me, 2 million in the house. Mega love shout out.
Hello po, Miguel ay shout out sa inyo lahat po. Hello po. Ano kaya nangyari? Ayan. Ayan guys, nakakain na tayo. Ngayon ay ano na tayo, back to back tayo. Tanggalin mo yung kalsonet. Kalso, tanggalin mo. The Bluetooth device is ready to pair. Alis na tayo guys. At tayo ay hapon na. Baba yung ano yung reflect. Baba. Ano ba yan? Gagawin dyan? Kinakain yung mga sirang kalsada. Sirang kalsada. Nasaan na yung ano? Kala ko nakaharap. Kami ay tumatakbo na naman. Babalik na kami. Makakain lang namin. Alihan. Dire-dire. Hello guys. Mainit yung panahon. Wala. Ano ka lang siya. Ingay eh. Ingay ng tapat. Hello po mga idol. Shout sa inyo lahat. Nasa Idlex po kami mga idol. Ayan. Magkano pang titigil lang?
Meron dyan sa taas. May ikot ako. Yung kala ko ayos ako. Mataas nga pala. Bakit pa rin? Takas naman yun. Kalot naman yun. Saglit. Dadaganan ko lang. Pinagay mo na dyan sa ano yan. Tumigil kayo guys kasi yung trapal daw sa kapala nasa kargalera ay nandito sa may ulo. Hindi inaayos. Yan, shoutout po sa inyong lahat. Hello mga guys. Magandang tanghali na po. Dito sa tabi, naayos yung trapal. Kanina kasi hindi naayos eh. Patulog-tulog. Kasi delikado yun, baka mamaya ilipad. Kadali pa tayo ng ibang sakyan. Haba-haba ng oras kasi hindi pa inaayos. Usually ito tumatakbo, saka nalalaman na mayroon sa ano na hindi pa naayos. Diba? Bilang painante, alam mo yung trabaho mo sa trabaho ng gagawin. Okay na? Inayos ko lang. Hindi naman pala ano yun. Bigyan. Basa eh. Inayos ko lang baka diba? Wala yan. Napakaingay ng ano, kargadera.
Palang para tayo sa may pulilan. Kaya ay makadeliver natin ha. Ha? Kaya ay ma. Saan? Sabi sa ano yung deliveran ng Graba eh. Mega love shoutout. Nasa excellent mo guys. Mga idol. Sa may malapit na kayo sa malapit na Pina. Yan. Yan. Yun ang pakaingay lang ng ating taparong kapo. Ganong maingay. Bali, tumatakbo tayo ng 90s. Bilis ito mga guys. Ang speed natin, kailangan mga 60 lang. Wala na po tayo basta. Tulilan na tayo, idol. Tulilan. River. Guys, dito tayo sa Candaba Bridge. May mahabang tulay. Dating mo pagtawid mo doon na ito. Pagbalik na pag ano mo sisip. Candaba Bridge. Lalakihan ng mga ano
Mababa to. Ganda po Bridge. Alipap. Yan, bigay shout out sa inyo lahat. Ganda ba please? Pagkalang ito pang mababa yung ganda pa please. Pero meron pang pinagkamaban saan pa dito. Dami nito mga guys, mga palayaan sa ilalim yan. Ito yung palayan yan. Hindi natin makabutan dito na dahil si Mami yan. Ang palayan. Dati Kobe yan. Mami yan. Dati Kobe. Kulay asul pala ito nila. Oo. Malapit-lapit na tayo sa finish line. Ganda ba please? Dito tayo. This wait tayo dito eh. Dito tayo. Bilis oh. Bomba! Papapdol! Parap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 . Sa bangka ano, papapdol! Papap yan. Dapat ko nga may papap. Sa ano meron na, ano Kaya nakatawid na tayo ng ganda ba please? Ayun. Dito tayo sa Kalumaan. Dito tayo sa Katubigan. Tagi na yung ano. Katubigan.
Ayan. Baba na yung ating salamin. Nice. Big love, shout out sa inyo mga anak na. Maingay. Ayan. Tayo sa index. Lapit na tayo sa ano yan. Sa Bernard. Hanap na yung init sa lapit na express. Wow, sana all. Thank you sa pagtapsan mga nanay. Thank you po sa lahat. Robin Unidas. Ato ulit na. Sana ulit na gumagana dito sa medyo nilakas magiging siya na nandito na po tayo sa San Simon. San Simon, Pampanga. Ayan, San Simon. San Simon, ayan. Nakikita nyo. Ayan guys. Salamat po. Salamat po sa pag-anan sa live. Dito ka guys sa San Simon, Pampanga. Right next. Okay, pati papunta tayo ng ano yan na para kuha tayo ng materialis sa buwan. May natin.
atras. Dito. Oo. Yung nangangamoy ng prino. Nagpas na tayo. Oo. Hindi sa atin yun. Yan yun. Ayan, kargado. Ito yung amoy dito. Hindi naman amoy dito. Amoy dito. Ayan mga guys, yung spesyado. Mabagal yung takbo. Yan po ay bawal niya dito sa ganyang bagal. Capacity ko dito ay 50 hanggang sa sa ganyang takbo po ay masyadong ano yan. Delikado. Kanila may sira. Ha? Kanila. Ang berry. Loaded na loaded guys. Ang ganda ng forward. Sira pa. Ang limit po yan dito ay 60 hanggang 100 sa mga vehicle. Pero sa truck, pinakapababa yan 60. Kaya ito sa index, bali wala yung yan, sinapaniyo guys. Sabi siya rin daw, siguro siya to. Dito isa pa, medyo mabagal, ayan o. Ayan. Okay, tumatakbo lang siya ng ano yan, 40. 40 speed. Yung bagal yan guys. Ang takbo niya wala pang ano 30. Dahil nagatigan natin. Eh guys, malapit na tayo sa San Fernando Pampanga. Malapit na tayo. Hindi natin na tayo.
Hello guys. Hello po. Ayan guys, nandito na kami sa may San Fernando. Ayan. At palabas na tayo mga guys. Ayan. San Fernando, Pampanga. Ayan. Dito na tayo sa San Fernando. San Fernando. Ano po niya names? Mexico, Pampanga. Ayan guys, dito lang tayo para makatipid tayo sa office. Ayan, siya doon sa mga taga-Pampanga. Ayan, pwede doon na kayo. Ayan, dito na tayo sa ganda, kaya okay. Ay, Diyos ko, no. Oh. Mahirapan damdamin natin. Eh, nakalabas na tayo sa index mga idol. Okay, dito tayo sa ano yan. Silver Sula Service Road. Ayan po, pag tinuloy-tuloy nyo po yan, yan papunta po ng Bataan, papuntang Lungkapo. Big live shout out. Nah guys, sa Fernando kayo guys. Sa Pampanga na po kami mga idol. Pampanga. San Fernando, Pampanga. Ayan, San Fernando, Pampanga. Shout out sa mga taga Pampanga. Ayan, shout out sa inyo lahat. Pampanga. Ay, may.
traffic gawa na sa ano yan, U-turn stop, U-turn. Yan mga idol, pag i-attend-diretso nyo ay punta pang ano yan. Kasi nagkaroon ng traffic gawa ng U-turn. Ayan. Guys, dito na tayo sa crossing ng Carton Highway. Magkala tayo guys, punta nga ulit. Nakalikot na tayo guys. Dito tayo sa may Carton Highway. Carton Highway. So pag tinuloy-tuloy may papunta na ang Iles. Talipan ba? Tarlac. Ito naman ay tagot naman ng Arizomin. Napakainit dito mga idol. Init pala ako, grabe. Ayun. Mainit na masyado. Mainit, malisang-sang. Ayan o, traffic. Traffic mga guys. Traffic.
Ito lang mahirap dito mga idol sa traffic. Ano ka dito? Kaya kung hindi ka naka-aircon, kawawa. Shoutout po sa inyo na tinanong ko. Dahil nakalapas pa lang po tayo sa ano yan, bayan ng Sampulan. Ito naman po ay tinatagin na papunta na Mexico. Mexico, Pampanga, Angeles. Pay ko mo guys na pay na. Ayan mga guys, maraming salamat sa inyo. Ganito na lang po ang ating live. Ganito na lang po ang ating live kasi lupat lang saka yung pinanti ko pa nagtulog. Tulog na guys. Maraming salamat po sa inyo mga idol. Bye bye po. Shout out po sa inyo lahat. Thank you.